Ano na anak mo, tagwalwalis ka mat. Hotdog. Gusto sa ba ng alakay ko? Nabugkon na. Sika manang, pugtok na niyang sindam. Hotdog mo't lang na. Ni Manong Manang, pugtwak. Mane. Apay man di ka makasaw manang, pepeso na. Ano mga badbadtripan nga bigbiga kami treng? Tulang kayo mo na ya. Sige na, pakpakan na lang. Ay na, napanan yun. Bahala kayo. Talaw kayo palang atalaw. Tulang kayo na ya. Namat dito na bulong, tinag na tinag, makapabanog mo. Ado. Ay, mala. Magwalwalis sa dyan. Hey! Ay, lakay. Kapay na nalakan niya, ading mo, tagwalwalis mat. Masa ka mo tamang mo niya na? Ka nakapangat hotdog. Hotdog ay pagbagam! Kain ka gaming damagay. Napay siya gamit pagdamagam. Oh, kisti sabam, si kakarot ti pagdamdamaga. Ano nga rin tiking kinananing absat ka? Pagdamagan na ko. Ay, mitreng. Ano na anak mo, tagwalwalis ka mat. Hotdog. Gusto sa ba ng alakay ko? Nabugkon na. Sika manang, pugtok na niyang sindam. Hotdog mo't lang na. Ni Manong Manang, pugtwak. Mane. Apay man di ka makasaw manang, pepeso na. Ano mga badbadtripan nga bigbiga kami treng? Abay, may pagtutungtungan niyo? Manong, pugtwak na anong sindam dirabe eh. Kumati ka, Chi. Amo mo. Nice. Ano, tamak na manang, so nga madi ka makatagara eh. Pigsa talaga tama natin kap sa amulakay. Eh na baka, napiksa talaga tama nata. Ubing pa lang katatamanan. Tipig sa tama mamanong, dadya ka pa lang dyan, at damurmuriyot mo. Gago na tao. Apa niya nakamong nga gulwalis ka? Ha? Hotdog nga rod. Women. Apa yung sano nga atlog ti sindam? Itlog lang mo ti sindatay ito tibigat ha? Baka sa bali nga hotdog ti sindana ata, eh sumay ti jar na. Tapos kasi kamot amanang, sa balimot lang tijar mo. Ha? Kat damagam akin ni Manong mo, tamamang tagpaypayso. Pinagado ka pagtutungtungan nyo, apa yung hotdog pie. Awan ti mo brata yun, o kasta lang. Katata, ading mo nga main. Oh no. Apay shock. Si kayo yung masadag kanya, kay bagbagak lang matigag paypayso. Inak, bahala kayo manditan, bigbigatan. Palipasa kami, nung patingiwa yung kay. Upat? Apa yung patingiwat mo manang? Talang ka talaga, tigduwata. Ano na tagduwata manang? Kamay may salang matingiwat ko. Tumayo ka tababa, tamakitam. Ang sog. Ala, kay babang ka no? Sa bali matituktukuyin ni manang. Bildat mo. Tao na yan, bigbigat ang pailaan. Kabali man ti arabingiwa tan. Daw mo lahat dog mo nga yan. Lalaki. Babae. Ang may pagpakang doon. Mariusay.
laki din natin pagpulgoy. May bitim pa yun. Mo di lalaki. Ano kung masidam ko, parte. Bikan! Pakanengkan! Manong, naon mapartim na manok, patulatan. Hana nga surwan! Nagwalis ka man latat ta? Awan ay sapsapulam na manukon, pinarti di karuban. Kisa ba nating ubigan, nakapikpik sa tangiwa mo. Damdaman, nanggagakati ka ruba. Ang ka magpapabasal, naman di mo makikita. Apay nga rin na napukaw, napanan na kuma. Ay, magtanga kayo man tita. Ano tayo lang unagan, mangmangag ko pa'y tangiwa ayo. Ni Mano nga manang, awan na nga rin ay manukan, birukan na pala. Hanyo man nga pigpig saan tangiwa ayo, mangag ti karuba. Tangiwat mo tinapig sa manang, matikang pababasol. What? Oh, kisti sa bahay kayo dahil makapauma kayo. Nakaungot tuloy yun. Sikanto mo kami, pinatulang pa lang. Amom lang matigpaabak ka yun. Kabisado nak manang, madya kahit ang paabak. Sige tuloy mo ka sa tangararamidam. Paano bigat, tagawid ka di bagyong. Agwalwali sak gamin na panda kay susturbon. Tsak tulat tagluto ti si Daunon manong. Kasta madyarata ang iwa mo na ti mangmangugan. Bigbigat pailaan ko, nagdiri kay ti balay. Nagsardengak nga rudan manong, sao kapay lang nasa uta. Tatay ka pa dita, di ka man na nakakakaroon. Kasanuak na makaakar, kasao kamat na sa udita. Sige, pasol ko. Pasok ko na Kasta, kapay maabak na kiyamot. Left, right.